Hello guys! Welcome sa aking hometown! Nasaan ka daw? Sa Bicol. Wow! Ito may karabaw. Nasaan karabaw? Yun o, karabaw. A few moments later. Kukuha lang kami guys ng kamuting kahoy, tsaka pako. Pako. Wow. Sarap nito guys oh. Fresh na fresh ang mga pako dito. Sarap ng mga gulay sa probinsya. Kaya nga ni. Yes, fresh na fresh ang pako. Pati yung kumukuha, fresh na fresh. Masarap kaya pang salad na. Ayaw, ano, kamatis, salad na. Oo. Kamatis. Salad gusto ko dyan. Tapos, iwakan nilagang itlog. Oo. Sirap mo lang. Yung mga namimiss kong kakanon. Ay, masakit na. Isa makawag mo na hati ng interior. Kaya nga, ni maate. Nakakatuwa oh. May silip. Sabi mo, sa ano, tawyo. Wow, sili. Yan, tayo na yun. May nga tayo, kada ako maray bunga. Yung mga hinog lang. Yung tanglad oh. Pwede ba may pagagatang? Ito muna ngunyan? Yes, kumano kang baka ang tangin, tanglad. Baka. Masarap kang baka. Galing mo po yun. Yan, pahiling. Tadet, kadakol bunga. Wow. Oo. Galing. Alam ko kapag. Galing. Kahula ko. Sige na pinasa. Ay, Galing oh. Liit. Ito. Sulit sadet, oh. Galing naman. Muting kahoy. Yay! Kaway tay. Yahoo! Si nanay. Boosters making. Ibos making. Ayan o. Yan o. Sige na. Tama. Wow!
Intit nagtatago. Tigos pa rin ni Jid. Tibay, oh. Tada! Ito na guys. Tapos nang balutin lahat. Lulutuin na namin. Yay! Luto na! Ang dami naming ibos. Ang sarap dito guys. Isaw-saw sa asukal. Yum, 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 yum! Super sarap nito guys. Ito yung perfect na pampalaman sa tinapay and ito din yung perfect na pair ng ibos or suman. Alam, ganyan kang clouds eh. Thank you guys for watching. Bye!